Yan, magandang umaga mga boss. Meron tayo ditong Toyota Corolla. Ang makina niya ay 1C 1ZR. Yan, 4 cylinder. Ngayon ayaw niyang umandar. Tingnan natin guys. Try to start, Rob. Up. Wait, ha? Again. Up. Ayaw talaga. Ngayon tingnan natin guys ang coil kung may kuryente. Come here, Sirab. Sirab. Yan guys. Camera. Lagyan natin guys ng spark plug dyan. Go inside, try to start. Sirab, come. Start. Up. Wait. Come here. You switch on the engine. Wait. Come here. Titingnan naman natin ang connector guys, kung mayroon siyang kuryente. Ayan. Kung mayroon siyang supply. Switch on the engine. Hirap. Wait ha. Ito, negative. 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 Switch on. Yan, naka-on na siya guys. Negative. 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 Positive. Yan. Negative. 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 Positive. May supply, pati ang injector may supply yan. Ngayon, switch off, Sirab, switch off. Ngayon, siguro wala siyang pulser. Feeding connector ng crank sensor. Pwedeng crank sensor sirana. Pwede rin ECU. Ayan. Pero dito muna tayo guys sa fuse. Ayan. Dito muna tayo guys sa fuse. Ito muna ang ating pupuntahan. Dahil wala siyang kuryente. Okay, kakabit natin. Ito guys. Pag ang fuse lahat okay, papunta tayo sa ECU. Crank sensor papunta sa ECU. Crank sensor, titingnan din natin may pulser or sira na. Kapag hindi pa sira yun, dito tayo. Yan. Ito muna unahin natin, please. Sana nandito lang. Nasaan ba yun? Hindi mo kasi dito makikita yung anong tawag doon. Yung coil. Wala siyang nakalagay dyan na coil. Wala rin siyang nakalagay dyan na injector. Nakalagay dyan EFI or ECU. B number 1, ECU B number 2. Ayan. Tapos EFI. Yan. Yung EFI na yan. Dyan tayo pupunta. Ito namang EPS na yan. Power steering yan. ECU B number 3. Ignition 2. Yan. Diyan tayo sa mga yan pupunta guys. Tapos alternator, spear. B number 2.
Meron. B number 1. Meron. Ayan, meron siya guys. Tapos ECUB 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 amperes ito. Meron din. Hindi siya gala. Meron. Hindi siya putol. Mga supply. Ngayon dito naman tayo sa EFI 1 and 2. Dito yan. Kasi dito yung relay, ito yung dito naman tayo guys. Yan. Ito pundi. Pundi. Switch on siya, Rab. Switch on. Yan. Yan guys, pundi. EFI. Yan. Positive, negative. Switch off. Yan, dito wala na. Ngayon negative, naiwan. Again. Switch off. Again. Yan guys, pundi yan. Close. Ito yun, EFI number 1. Kaya yung makina ayaw start dahil may putol na fuse na papunta ng EFI. Putol nga siya guys. Putol nga siya. Ngayon, ito mga spare ba ito? Tingnan natin, spare. Ay, hindi siya spare. Ang spare niya ay nandito. Ayan. Ito pala mga sa ilaw yan. Ito pala yung spare. Spare. Ayan. Dito tayo kukuha sa spare. 10 amperes. Saan yan? Dito. Yan. Connected na siya. Switch on, Sharab. Yan. Negative, positive. Connected na siya guys. Connected na yung EFI niya. Subukan natin kung umandar. Try to start, Sharab. Sharab. Ay, may pa ng starter. Yan, umandar na siya. Kung buo ito, yan, kung buo ang fuse na yan, ang suspect natin ECU, wirings, at saka crank sensor. At dahil umandar, ano na to, ito na yung tinatawag na money in the bank. Money in the bank. Biro lang. Obserbahan muna natin kung bakit naputol ang fuse. ECU, EFI number 1. EFI number 1. Ba't ito naputol? Ano muna natin? Obserbahan guys. Hanggang 20 minutes na umaandar. Dahil kung may diferensya ang wiring, napuputol yan ulit. Ayan guys, hanggang dito muna ang ating video. Maraming salamat guys sa panonood. Bye bye. Toyota Corolla.